Kita nyo ba? So, madilim. Ano nakikita nyo? So, ayan. At kita nyo, nabaklas na naman yung modem. So, ito yung lalagyan ng modem. Kaso, binaklas ko na kanina kaya. Ito na lang. Pag-touch ng bagong firmware, naturo ko doon kung paano ba mag-connect ng jumper. So, ito. Tuturo ko na lang ulit. So, ito yung modem. At ang gagamitin ko ngayon, hindi siya alambre. Ito siya. Yung pin ng cellphone. Yung pantusok, yung bago. Yung tusok, yung bago. So, ayun. Ito siya. Asus. Then, ito yung lalagyan nyo ng jumper or yung bakal. Or kahit ano lalagay nyo. Basta ganito. Pin, pwedeng alambre, pwedeng ganito. Pwedeng karayom. Basta itong dalawang to. Ayan. Lalagay nyo lang dyan, tatapat nyo. Tapos, syempre kailangan natin na ipit. So, yan. Tapos, try na lang natin kung nagana siya. Dito. Dito. Pag snapback mamaya. So, ayan. Put lang muna natin dyan. Tapos, balikan ko kayo kung okay na. Pag okay ba siya or hindi. Kasi hanapin ko pa yung mail to mail USB ko. So ayun lang. So ayan, mabalik pala tayo. May nakalimutan akong sabihin kanina. Ito yung adapter ng modem. Para ma-test pala natin kung gumagana or successful yung jumper natin. Saksak muna natin itong adapter. Kung umilaw, sample ganyan. Pag umilaw yan, palpak. Kaya ulitin natin. Dapat walang ilaw yung modem. Dapat clear na hindi ilaw yung power. Parang gulo. Basta dapat walang ilaw kahit power ko yan or something. Yan, saksak ko na yung adapter. Pag hindi umilaw yan, automatically successful na. Kaya sasalpak na lang natin yung mail to mail USB. Bale, yung mail to mail na USB ko is DIY lang siya. Bali, ito yung DIY na mail to mail USB na gamit ko. So ayan. Ayan. Malabo talaga yung kuha. So ito, nagdikit ko lang yung tawag dito, yung USB nung charger ng phone. Tapos ito USB naman na sirang keyboard. So ayan. Okay na tayo sa PC. Tapos salpak na lang natin ito mail to mail. Ito, sasalpak natin siya. Wait lang natin mag-installing device software. So ngayon lilipat na tayo sa PC. Tapos antayin na lang natin kung successful ba siya o hindi sa pag-install. Kasi pag hindi siya nag-successful, ililipat lang natin siya sa ibang slot na USB na PC. Parang gulo. Basta ganun. So ayan, lipat na tayo sa PC. So ayan, nasa PC na tayo ngayon mga kabol. Tapos kita nyo ba yung PC? Ay, PC. Sorry. Kita nyo ba yung at niya? Tapos naka-input na yung mail to mail dito sa likod. Tapos yung adapter. Then, ayan. Refresh lang muna tayo. Tapos andito na yung folder. Meron tayong firmware na same. Tapos P5. Tapos Powerled. Tapos Finland firmware. Credit sa mga creator nito. Open nyo ng PC. Kailangan check nyo muna kung successful na yung mail to mail nyo. Kailangan lang punta kayo sa device manager. Check nyo yung ports. Check natin.
Pag may nakalagay na ito, mobile connect, 3G, PC, etc. etc. Successful na yan, kaya action natin. Ngayon, punta tayo sa modem 936 folder, tapos open natin itong Powerled. Kasi Powerled nga itong modem na to, kaya kailangan natin ayusin. Open natin yung balong. Nga pala, kaya action natin. Ngayon, punta tayo sa modem 936 folder, tapos open natin itong Powerled. Kasi Powerled nga itong modem na to, kaya kailangan natin ayusin. Open natin yung balong. Yung balong, USB downloader, run as administrator, detect, tapos click natin yung 3 dot na to. Then, click natin itong USB save, open, tapos click natin yung load, or pwede na rin i-click yung enter na lang, basta load. Tapos wait natin matapos yan, iilaw yung modem pag tapos na. Yan, pag umilaw na, okay na yan. Bilang tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bilang tayo hanggang 30. 15, 16, 17, 18, 19. Ang lumagpas. So ayan, installing device. Check lang natin pag mag-install siya ng tama. Kailangan may ganito kayo para gumana yung drivers or maayos nyo. So yun, not found. Close na natin. X natin ngayon. After that, click naman natin itong Pastor Jansen Ramos Powerled. Then, wait lang natin dyan kung magsa-successful po siya o hindi. Pero may tutorial dito, kaya basahin nila natin. So yun, hindi ko lang, parang may kulang pa sa na-install ko kanina. So eto, na-install na natin kaya nagbilang na siya. Kanina ayaw 'di ba mag-loading, pero ngayon okay na. Kaya hindi na natin kailangan ulitin yung balong kasi nag-crash na siya dito. Kaya check na lang natin sa device manager. Di ba kanina may mga hindi na-install ng tama, pero check natin dito kung okay na ba sa port. So, wala nang error. Unlike kanina na may mga error na USB, etc. something. Basta, install nyo lang tong drivers pack offline. So, ayan, wait na lang natin. At nga pala, sa mga di pa nakapag-subscribe dito sa channel ko, subscribe na po kayo. Para makapagbigay pa ako ng iba't ibang tutorial. Kung ano man yung kaya kong ibigay na tutorial. At nga pala, pag umabot tayo ng kahit kahit 1,000 subscriber, mamimigay po ako ng VPN router. Sa mga pamilyar kung paano ba gamitin yung VPN router, subscribe na kayo dito mga idol. Baka sakaling kayo yung manalo ng VPN router, hindi lang isa. Sa pag umabot tayo ng 1,000 subscriber, hindi lang isa yung pamimigay ko ng VPN router. Kaya subscribe. Bitin ko, 500 views, 20 likes, tapos 500 plus subscriber, 1 router yung bibigay ko. Pag pumalo tayo ng 1,000 subscriber, mamimigay ako ng 3 na VPN router. So, ano pa hinihintay mo? Mag-subscribe ka na. So, ngayon, open natin yung repair script. Check mo na natin kung nasa device manager. Yan, device manager port. So, andyan na siya. Kaya pwede na natin i-open yung repair script. Ito lang yung open natin. Yan, repair script. Yan. Double click. Click yung 1. Tapos, enter. Connection established. Any key. Connection established. Any key. Any key. Kaya yung admin now nito is admin, as yung password is admin rin. Log in. Then ayan, nakalagay na yung modem sa labas.
At nakalagay yung antenna niya doon at naka-input yung LAN cable ko doon dito sa PC. Kaya check natin. So, ito na siya. May isang signal. 1 bar. So, try natin i-connect. Connecting. Then, punta tayo sa setting. Try natin palitan yung frequency niya. Palitan natin na LTE lang natin. Tapos, click natin yung ito. FDD1800. Click natin yung OK. Yun. 2 bar. 4G. So, ayun. Ito niya na, gumana na yung naayos natin na power light. Kasi kanina wala signal yan. At hindi ka makapasok dito sa panel niya. Kaso hindi ko nagawa ng video. Natatawang ayusin. So, ayun. Ulitin ko. Keep supporting Powerled VPN at pabutin natin to ng 500 views. 20 likes. Tapos, 500 subscriber, road to 500 subscriber, mamimigay ako ng 1 VPN router pag umabot tayo sa 500 subscriber. At pag umabot naman tayo sa 1,000 subscriber, mamimigay tayo ng 1, 2, 3 VPN router yung bibigyan natin. Kaya huwag mong kalimutan mag like, comment, share, and subscribe para makasali ka sa raffle or giveaway natin, kumbaga. At ayun lang, keep supporting Powerled VPN at VPN router na rin at dito sa channel ko. Then ayun lang, thank you for watching mga kabold. Basta like, comment, share, and subscribe. Ayun lang.